kaya maganda. Pero di ba yung hamstring ka rin? Court number 5. Sino kampe? Court number 5. Vince Scott Isaac Ruiz. Court 5. Walang time out. Magpapay na ka. Konti lang. Ha? Ah, mali. Mali. Ano na ba kami? Uwi na daw si Fiancé. Uwi na daw si Fiancé. Magbabay